Welcome to Michelle's Lasang Langit Kitchen! Magluluto naman po tayo ngayon ng chicken afritada. Iprito muna natin ang carrots at patatas at lagyan natin ng salt and pepper. Na-marinate natin ang chicken overnight sa patis. Iprito po muna natin ang ating mga chicken. Hayaan po natin na manuot yung lasa ng toyo at kalamansi. Ayan, nakaramelize na natin, na-brown na natin ang ating chicken. Nagigisa na tayo ng maraming sibuyas at naglagay din tayo ng bawang. Maraming bawang, maraming sibuyas para laging masarap. Maglagay din po tayo ng 1 kutsarang tomato paste. Igigisa po natin siya para maluto ng husto at lumabas yung talagang napakasarap na flavor ng tomato paste. So kahit hindi na po tayo maglagay ng kamatis, maglagay rin po tayo ng bell pepper. Maraming bell pepper. Maglagay rin po tayo ng dahon ng laurel. Konting cracked pepper. Konting ground pepper. At ilalagay na po natin ang ating chicken. Sa afritada a la Michelle, naglalagay ako ng konting luya. Mga 2 hiwa lang, isasama natin sa gisa. So yan, sinasangkot siya po natin ng mabuti. Maglagay lang po tayo ng konting patis, pangpadagdag ng umami flavor. Maglalagay lang po tayo ng konting water. Gusto natin masarsa ang ating chicken afritada. Takpan po muna natin ng mga 30 minutes. Maglagay lang po tayo ng oyster sauce, mga 2 tablespoons. Nag-simmer na po yung ating sauce. Magdadagdag naman po tayo ngayon ng ang aking paboritong sun-dried tomato na nakababad sa olive oil. Pangpasarap at pangpalalim ng lasa ng ating chicken afritada a la Michelle. Okay, ilagay na natin ang ating carrots at patatas. At maglagay po tayo ng konting olive oil, pangpadagdag ng linamnam, 1 kutsarang asukal. Subukan niyo naman po ang chicken afritada a la Michelle. Lasang langit!